Hindi naman sa ganun, Tay. At ikaw, Mercedes, hindi kita pinagtapos ng pag-aaral para magbulak-bulang at maging tamad. At ikaw naman, Tay, hindi porke kaya kong itaguyod ang pamilya natin sa araw-araw, babaliwalain nyo lahat ng paghihirap ko. Katulad ng pagwawalandas nyo sa pera. Hindi ko po pinapulot yon. Napapagod din ako, Tay. Ako si Emma, at ito ang kwento ng aking buhay. Pagising sa umaga hanggang sa maghapon. Tay? Mercedes? Gising na kayo, aalis na ako. Ate, may lakad ako mamaya. Baka naman pwedeng pahingi ako ng pera. Pera na naman. Ay naku, Mercedes. Magkukusa na sana ako magbibigay sa'yo ng pera kaso napakatamad mo naman. Tumulong ka naman sana kahit minsan. Si ate naman, alam mo naman pag dumadating ako dito sa bahay, pagod ako. Ano ba yan? Kaaga-aga, nagbabangayan kayo. Nakakarindi. Tay, lasing na naman ba kayong umuwi? Naku, hindi ah. Hindi daw. Hay naku, Tay. Huwag na kayong magkaila. Nangangamoy kayo. Ikaw naman, kunti lang naman. O sige na, aalis na ako. Tutulungan ko pa kasi yung may-ari ng grocery. Baka mahuli ako at pagalitan ako. Ate, pahing pera. Namimiyasa ka na, Mercedes, ha? O ito. Salamat ate. Anak, paano naman ako? May laro kami mamaya. Tay, itong pera, hindi ko pinupulot. Kaya sana huwag niyong pinapatalo ng basta-basta sa sugal. Hayaan mo, pag sinerte ako, babalik ko to. Huwag kang mag-alala. Naku, Tay, ilang beses niyo nang sinabi yan. May bumalik ba? Di ba wala? Puro kasi kayo talo sa sugal. Diyan na nga kayo. Puro ka kasi sugal tay. Alam mo ba, yung kapitbahay natin, ang galing humalinghing. Dinig na dinig ko kagabi. Oo nga ate, palibhasa kasi yung asawa niya kauwi lang galing abroad. At pag uwi ko naman sa tanghali, kadalasan ganito pa ang maririnig mo sa mga taong madadaanan mo. Ate Lisa, tignan mo yung tsura oh, ulas na ulas. Saan kayo galing yun? Alam mo na. Alam mo, ganun talaga pag ikaw bumubuhay sa pamilya mo. Kahit anong klaseng trabaho, papatusin mo, magkapera ka lang. At pagpasok ko naman sa bahay namin, ito ang madadatnan ko.
Sa tanghali naman, para akong lalaki na nagtatrabaho sa may tubigan. Nagbubuhat, naghuhugas ng mga galong-galong tubig. Naku, kailangan ko na magmadali. Baka mahuli na naman ako. At baka pagalitan na naman ako ni boss. Hay, uwian na naman. Ano na naman kayang dilubyo ang dadatnan ko sa bahay? Emma, tapos ka na ba? Boss, off-duty na po ako. Uuwi na po ako. Maraming salamat po. Sige, ingat. Bukas agahan mo ulit ha. Sige po. Ang cute niya. Alam mo ba ate, yung amo ko, ang daming pera. Nakakalat lang sa kama. Naku, buti ka pa nga, yung manugang ko. Napakatamad, hindi marunong maglinis. At habang pagod kang pauwi, eto na naman ang maririnig mo sa mga marites na kapitbahay na masasalubong mo. Ate, tignan mo. Saan na naman kaya galing yan? Huwag mong patulan ang mga yan, Emma. Hindi sila nakakatulong sa'yo. Di ba, umalis na yan kanina? Saan na naman kaya siya galing? Ano ba yan? Hay naku, mga taong walang magawa sa buhay. Pagdating sa bahay, eto na naman. Puro problema ang ibibigay ng kapatid at tatay ko. Anong oras na? Wala pa rin sila. Anong klaseng buhay to? Oh, ate! Andyan ka na pala. Wala pa ba si tatay? O tay, nakainom na naman ba kayo? Oo nga, tay. Araw-araw ka na lang umiinom. Nung magagawa ko, natalo na naman ako kanina. Ito kasi ang ate mo. Magbibigay na nga lang, puro pasalita. Di natalo tuloy ako. At ako pa ngayon ang may kasalanan? Tay naman! Ako na pinaghihingihan nyo ng pinambibisyo nyo, tapos ganito pa kayo? Ate, tama na. Isa ka pa! Wala ka nang ibang ginawa kundi makipagsosyalan sa mga Hoy, kaibigan Ina! mo! Tumigil ka! Huwag kang magsasalita ng ganyan sa amin! Bakit? Ayaw mo na kaming bigyan? Hindi naman sa ganun, tay. At ikaw, Mercedes, hindi kita pinagtapos ng pag-aaral para magbulak-bulang at maging tamad. At ikaw naman, tay, hindi porke kaya kong itaguyod ang pamilya natin sa araw-araw, papaliwalain nyo lahat ng paghihirap ko. Katulad ng pagwawaldas nyo sa pera. Hindi ko po pinapulot yon. Napapagod din ako, tay. Hindi nyo kasi alam ang trabaho ko sa araw-araw. Napapagod din ako, tay. Tinanong nyo ba ako kung okay lang ako? Kung kamusta na ako, kung nagpapahinga pa ba ako dahil sa inyo? Tapos kayo nagpapakasasa sa perang pinaghihirapan ko at winawaldas nyo yan sa mga walang kwentang bagay. At ikaw, Mercedes, hindi mo na ako tinutulungan. Akala mo ba mahirap sa akin yung ganito? Napapagod din ako. Alam nyo kung ano ang tingin ko sa sarili ko? Para akong alila nyo. Kung pwede ko lang hatiin ang katawan ko sa pag-aalaga sa inyo at pagtatrabaho, gagawin ko para sa inyo. Paggising ko sa umaga, inaalam niyo ba kung kumain na ako? Hindi ko ginagawa yun dahil mas inuuna ko kayo. Ang tingin niyo sa akin parang bangko na isang sabi niyo lang, ibibigay ko lahat ng gusto niyo. Ate, tama. Tapos ano? Pumapasok ako sa tindahan at mga ilang oras lang, nagiging kargador at tagahugas ako ng mga galong-galong tubig. Tinatanong niyo ba ako kung kumakain ako sa tamang oras? Nagugutom ako dahil sa inyo! Dahil sa pagpapahirap ko sa mga ginagawa ko sa inyo! Alam niyo ba yung pakiramdam ng ganon? Anak, tama na. Hindi niyo alam kasi hindi kayo yung kumikita ng pera para lang maibigay ang luho at pambisyo niyo! Di ba nga dapat nagtutulungan tayo kasi pamilya tayo? Anak, pasensya ka na. Kung hindi ko naisip ang paghihirap mo sa amin. Alam mo, Tay, tama na dahil aalis na ako dito! Ate, huwag mo naman kami iwan ni tatay. Ano na kami?
Ganun pala yung trabaho niya. Kawawa naman. Oo nga, nakakahiya. Kung ano-ano pa ang sinabi natin sa kanya. Tara na, alis na tayo dito. Baka makita pa nila tayo. Nakakahiya. Tara na ate. Yan ang gusto kong mangyari! Yung maranasan nyo kung gaano kahirap ang responsibilidad ko sa inyo na dapat pinaghahatian natin! Ate, parang ako na kami iwan ni tatay. Anak, huwag mo naman gawin sa amin to. Hindi, bunso. Mas makakabuti sa atin to. Para maging responsable kayo para sa mga sarili ninyo. Ate naman. Tay, pasensya na kayo. Napapagod din ako. Gusto kong maging ako. Hindi bilang kung sino man o ano man. Alis na po ako. Anak! Ate! Tay, ano na tayo? Iwan ko, anak. Yan ang kwento ni Emma kung bakit ako naging babaeng iba't iba ang katauhan. Ako ay isang bangko sa umaga, tindera sa tanghali, tagahugas at kargador ng mga galong-galong tubig hanggang hapon.